Isa ang Resorts World One sa mga pinakamurang cruises na easily accessible sa ating mga Pinoy. Una, dahil currently, sa Hong Kong ito naka-home port, so malapit lang. Pangalawa, dahil marami ring mga promos na paandar ang Resorts World Cruises. And isa sa pinakaabot kayang ruta ay yung Hong Kong to Sanya sa Hainan Province, China. And kung yan ang target cruise mo, malamang iniisip mo kung paano ang magiging takbo ng bawat araw and magkano ang magagastos sa buong trip. Whether nakabook ka na or curious ka lang, this sample itinerary and budget breakdown is for you. Hello there, poor traveler. We are Vince And Yosh, before we begin, let me just say na itong itinerary na ipepresent namin in this video ay ang shortened version lang. Kumbaga, ito yung basic 4-day itinerary na magsa-start just before boarding and matatapos on the same day na bababa kayo ng barko. Pero in reality, yung ginawa namin talaga ay 6 days. Kasi nag-explore din talaga kami sa Hong Kong. Kung interested din kayo sa actual 6-day itinerary namin na yan, don't worry. Ipapublish din namin yan soon. So take the time to subscribe to this channel. Hit the bell icon sa tabi nun and choose all para hindi mo ma-miss yon and lagi kang updated kapag may new uploads tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, pa-like and follow na rin itong page natin para ma-achieve na rin natin yung 1 million followers. Ayun, so let's start with the things you need to prepare before your trip. Una na dyan syempre ang passport. Dapat may validity pa na at least 6 months. Need mo rin ng 2 photocopies ng bio page ng passport mo. In most sailings, ang passport ay kinikip ng cruise company. So kapag bababa ka ng barko for Shorex, you'll need a photocopy of your passport. It's not always the case though. Sa recent Hong Kong Sanya cruise namin, hindi naman nila kinip yung passport. But best to prepare a photocopy na lang din to be safe. Need mo rin ng copy ng booking confirmation. Sa Klook kami nag-book. So we just printed yung pinadala sa amin ng Klook upon booking. Yes, available ang Resorts World One Cruise and other cruise ships sa Klook. If interested ka rin, just visit this link and it will take you to the specific Klook page. Ilagay na rin namin sa description ng link para hindi ka na mahirapang maghanap. Anyway, balik tayo sa requirements. Ideally, kung may credit card ka, dalhin mo na lang din kasi yan ang preferred on board. Although, we still recommend na may backup ka ring cash na Hong Kong dollars just in case na mag-i-issue yung card mo. Hong Kong dollars or HKD ang official currency on board. Nga pala, pwede kang mag-check-in sa website nila days before your sailing date. This will make your embarkation process easier. Just visit this site. Okay, madalas na tanong, kailangan ba ng visa? And ang sagot dyan ay hindi. Sa Hong Kong, visa-free naman tayo mga Pinoy. And sa Sanya naman, or Hainan Island in general, kahit na part ito ng China, exempted ang mga Pinoys na cruise ship passengers. Pero kailangan mo lang magbayad ng document handling fee na 15 Hong Kong dollars or around 108 pesos. Kasama yung mabibill sa'yo upon checkout dun sa last day. So ayun, now that we have that out of the way, eto na talaga yung itinerary. And let's start with day 0. Bakit may day 0 pa? Kasi we highly recommend that you fly to Hong Kong at least 1 day before yung sailing date mo. To be safe. Although possible naman, medyo risky if lilipad ka pa Hong Kong on the same day ng pagsakay ng barko. What if ma-delay or worse, makancel ang flight mo? What if ma-hold ka sa immigration sa Pinas or sa Hong Kong? Or kung ano-ano pang what ifs. Tandaan, hindi ka hihintayin ng barko. Aalis yun kahit hindi ka makasampa. Unless ikaw ang kapitan. So best talaga to arrive in Hong Kong the day before or earlier. In our case, we flew with Hong Kong Express. Ito kasi ang pinakamurang flights na nahanap namin. We paid 9,445 pesos per person. Round trip na yan and kasama na ang check-in baggage allowance. Actually, namahalan pa rin kami dyan, pero okay na rin considering na yung travel dates namin ay around Chinese New Year na peak season naman talaga. Pero for sure,
kaya nyo pang makahanap ng mas mura whether sa HK Express or sa ibang airline. The catch is, HK Express flights are scheduled to depart Manila at around 8 p.m. and arrive in Hong Kong at 11 p.m.-ish, which means we had to spend a night sa hotel na malapit sa airport. Dahil late night ang arrival namin, we decided na sa Hong Kong Sky City area na kami magstay. Ito yung cluster of hotels na malapit lang dun sa Hong Kong Airport, which is good para hindi na kami matadtad sa biyahe papuntang hotel, lalo pa na marami kaming mga kasamang founders or seniors. Wala na rin naman kaming mapupuntahan kasi gabing-gabi na nga yung dating namin. Ang best hotel rates na nahanap namin ay offered by Marriott Hong Kong Sky City. 10,000 pesos per night. Yes, mahal, pero kasi good for 4 persons naman na yan. So, pumapatak na nasa 2,500 per person lang yung binayaran namin. For me, sa ganito kagandang hotel, sobrang good deal na to. Actually, ang laki na nga ng minahal ng mga hotel sa Hong Kong in general. Kung sa city center kami magstay, mas mahal pa yung mga ganitong hotels. And itong Marriott Sky City, sobrang lapit lang niya talaga. 2 minutes away lang siya from the airport. Isa pa, gusto ko rin namang maiparana sa nanay kong senior na makapag-Marriott naman kahit minsan. Lagi kasi kaming budget hotel kapag nagta-travel together. So this time, parang nakaluwag-luwag yung peg natin. May buffet breakfast for 2 na rin yung presyo na yan. And ang maganda pa, may free shuttle service naman from the airport to the hotel hanggang 12:45 a.m. Well, at least as of this recording. Pero don't worry, if ma-miss mo yung last trip nung free shuttle, pwede kang mag-taxi to the hotel. Hindi naman siya ganun kamahal kasi katabi nga lang siya ng hotel, malapit lang talaga. Yun. And ang ganda dito sa hotel na to ha, nakakasyala. Pinoy yung reception staff na nag-check-in sa amin and talagang hinanapan niya kami ng mga magkakatabing rooms. By the way, you can book this hotel with Klook din. And dito, pwede nang i-apply ang promo code na The Poor Traveler for 5% discount. Pero check nyo rin ang description and pin comment just in case may mas bongga kaming Klook discount code. Ilagay na rin namin dyan yung link to the hotel para mas madali nyong mahanap. Anyway, after namin mag-check-in, quick shower lang, tas borlogs agad kami. We started our first full day ng maaga. Kahit na 4 kami sa room, ako, si Vince, nanay ko, and ate ko, good for 2 lang ang inavail naming buffet breakfast kasi ilang taon na kaming naka-intermittent fasting ni Vince. So, hindi talaga kami breakfast people. Pero ganito yung itsura nung breakfast buffet nila. After lumafang, lafang talaga ang luma. After lumafang, nag-check out na kami and nag-board ng free shuttle bus ng Marriott pabalik sa airport. Tataka ka siguro, bakit kami babalik sa airport? Kasi, dun kami sasakay ng bus papunta sa cruise terminal. Yet another reason bakit okay magstay dito sa Sky City. Pero bago tayo bumiyahe papunta sa barko, nag-claim na muna kami ng Octopus cards and SIM cards dito sa airport. Tapos, lakad na lang papuntang bus terminus. Ang Resorts World 1 na ship uses the Kai Tak Cruise Terminal na located dito. And to get there from the airport, the bus to take is Bus A29. May mas detailed video kami about this na doon namin pinakita kung paano makapunta from the airport to the cruise terminal and kung paano mag-board. So, separate video yon. Check nyo na lang yon if mas gusto nyo ng step-by-step guide talaga. Pero paspasan ko na lang din dito. So, at the airport, hinanap lang namin yung bus A29 and mga around 8:30 a.m. nung makasakay kami. Pwede dito yung Octopus card or Hong Kong dollars na cash as payment. Pero remember, kung cash ang ibabayad mo, dapat exact amount kasi hindi sila nagsusukli. 44 Hong Kong dollars ang fare or around 315 pesos. Baba ka sa Ngau Tau Kok Station, halos 1 hour yung biyahe. Then, transfer to bus 5R, which will take you to the cruise terminal. 25 minutes naman yung additional travel time dyan. And ang pamasahe ay 7.5 Hong Kong dollars or 55 pesos. Ang bus 5R ay walang dedicated na pwedeng paglagyan ng luggage, so medyo nahirapan kaming pumwesto. So kung marami kayong dala, baka mas maiging itaksi nyo na lang. Either way, dito naman kayo niyan ibababa sa harap ng cruise boarding hall. Halos 10 a.m. na nung dumating kami pero hindi muna kami pumasok agad.
Dumaan muna kami dito sa unassuming table na to para i-check in ang bags namin. Chinek lang yung booking confirmation and passport and binigyan kami ng luggage stub. Sila na ang mag-aakyat ng mga luggage mo hanggang sa room. After that, pumasok na kami and umakyat to the check-in area. Hinanap lang sa amin ay yung passport and booking confirmation ulit. Actually, initially inas din kami if may visa kami for China. Pero when I explained na visa exempt ang mga Pinoy sa Sanya, na-confirm naman nila so wala namang problem. Dito binigyan kami ng stateroom card, which serve as our room's key card, and ito rin ang sinaswipe kapag sasampa or bababa ng barko, papasok sa mga restaurants on board, and kung may bibilin sa loob. So sobrang importante nitong card na yan. They also handed us an assembly station slip, which tells you kung saan pupunta kapag kailangang mag-muster or mag-assemble. Ilagay mo lang sa ID holder and lanyard na ipoprovide nila para hindi mawala. Then proceed na kami to the waiting area and hintay lang ng call for boarding. Halos 2 hours din ang hinintay namin dito. Oh, yan nga, nakatulog na yung nanay ko sa paghihintay. Pero honestly, nakapila na agad ang mga tao kahit hindi pa time. And hindi rin by batch yung pagpila. So, sobrang haba ng pila nung time natin, no? Tama. Tapos, ang dami pang mga nag-a-attempt sumingit. I swear. Sa totoo lang, nakakainis na. May mga nagkakainitan na sa pila kasi nga ang daming sumisingit. Sana gawin nila na by batch yung system. Depende kung sino yung naunang mag-check-in. Tas sila rin yung unang pipila sa pag-board. Diba? Tama. It turned out na yung pila pala na to ay isang immigration. Natama naman. Wala namang tanong sa immigration, so pagkalagpas namin, we just followed the signs papunta sa boarding area. So, eto na, boarding na. Ito na yung pagsakay talaga sa ship, pero bago sumampa, chinek muna nila ulit yung passport and sinwipe yung stateroom card. At 12:30 PM, ito na talaga to, sasakay na talaga tayo sa barko. Hinanap lang namin yung assigned na assembly area, and nung okay na, nahanap naman namin, dumiretso na muna kami sa Lido Buffet para mag-lunch and doon maghintay na maging ready yung room namin. Nga pala, libre ang lahat ng meals dito sa loob ng barko ha, as long as sa 3 inclusive restaurants kakakain. Yan ang The Lido na International Buffet, Dream Dining na parang proper sit-down restaurant na Western and Chinese ang menu, and The Pavilion na family-style Chinese restaurant naman. As long as dyan ka sa 3 kakain, wala kang kailangang bayaran. Pero if may mga specialty restaurants na gusto mong itry, well, sagot mo na yon. Anyway, kung first time mong mag-cruise, carry lang naman ang food dito sa buffet. Para siyang malaking cafeteria. May appetizers, main courses, and desserts din naman. Pero kung nakapag-try ka na sa mas bonggang cruise ships, baka maliitan ka dito and mas makontian sa mga pagpipilian. Marami sa group namin ay ito ang first cruise ship nila and satisfied naman sila. 2 PM na nang mag-decide kaming pumunta sa room namin. So, ito yung grupo namin na 10 kami. Yung tita and tito ko kasama si Paikan and Winnie, so 4 sila, they booked an interior room and share silang 4 doon. So, yung room nila, lumalabas na 10,052 pesos per person. Yung promo kasi na inavail namin ay free yung 3rd and 4th guests dun sa room. Kami naman ni Vince, na kasama namin yung nanay ko and ate ko, we shared a balcony stateroom na mas maluwag. 4 din kami, and per person, nasa 16,748 lang ito. So, 8 kami talaga sa family, tapos may kasama rin kaming 2 family friends na may separate room din sila. Hindi lang room ang kasali sa mga presyong binabanggit ko ha, included na rin dyan ang lahat ng meals, access sa amenities ng barko, and nightly show sa Zodiac Theater. Yung interior room, hindi naman siya masikip. Pero para sa akin, ideally, parang mas okay to kung 3 lang yung nagsistay sa loob. Kung 4 kasi kayo, i-unfold yung sofa bed, medyo awkward yung posisyonan kasi haharang siya dun sa daan, palabas, and papunta sa bathroom. Pero yung balcony room, walang problema kahit 4 packs pa. Kahit na i-unfold ang sofa bed, may space pa rin talaga para gumalaw.
Anyway, after magpahinga ng konti, we freshened up and nag-explore sa barko. Lalo na sa top deck kung nasa ng swimming pools and masarap manood ng sunset. At 7 p.m., nag-dinner muna kami sa Dream Dining. Ito yung parang fine dining pero hindi naman sila ganun ka-strict sa suot. As long as hindi ka nakasando, tsinelas, swimsuit, or pajama, pwede ka dito. Pagpasok mo, papapiliin ka kung Western or Chinese menu ang gusto mo. For tonight, Western muna tayo. May mga choices ka for appetizer, main course, and dessert. Pero kung hindi ka makapili ng isa lang, pwede kang umorder ng 2 o 3 at no extra charge. Okay lang yan. Noong 9:00 na, pumunta na kami sa Zodiac Theater to watch a show. Trustfall ang name ng show sa first night and nakaka-amaze ang mga performances, lalo na yung mga acrobats and yung mga contortionists. Aliw na aliw naman yung mga foursons. After the show, ayun na, we called it a day kasi ang haba rin talaga ng araw na to and we need more energy para sa shore excursion the next day. Late na kaming nagising sa day 2 and hindi na kami nakapag-breakfast. Pero okay lang kasi 12 p.m. pa naman ang ETA sa Sanya. Nakapag-quick lunch pa kami sa Dalido before kami bumaba ng barko. Now, may 2 ways para makapag-explore ng port of call. Whether dito sa Sanya or sa ibang lugar. Pwede kang mag-book ng shore excursion or Shorex na partner operator ng Resorts World Cruises ang nag-a-arrange. Ang kagandahan sa mga Shorex na to, guided. So, mas ma-appreciate mo ang lugar. Number 2, dahil sila ang nag-organize nito, malamang-lamang ay hindi ka iiwan ng barko. Yun nga lang, mas mahal talaga to. And isa pa, since most ng mga passengers dito sa Resorts World 1 ay taga Hong Kong or mainland China, most tours ay Chinese. Bihira lang ang English talaga. So, mas pinili na lang namin ang second option, which is called Free and Easy. Ibig sabihin yan, bahala ka sa buhay mo. DIY style yan. Bababa kami ng barko on our own, mag-explore kami sa Sanya on our own, and dapat makabalik kami in time on our own. Sa sailing namin, the ship would be leaving at 9 p.m. So dapat ay nakabalik na kami on board before 8 p.m. That would give us roughly 8 hours to explore. So, what we did, dahil 10 packs kami nun, nag-book na lang ako ng van service with driver sa Viator na good for up to 8 hours. Nagbayad kami ng $249 na at the time ay nasa around 14,000 pesos. 10 kami nun, so 1,400 pesos per person. Most ng pag-uusap namin ng tour operator na si Lily ay via WhatsApp and very helpful siya talaga. Nagbibigay siya ng suggestions and constant reminders. Anyway, para makababa, hinanap lang namin ang pila for free and easy guests, which led to the Zodiac Theater. Dito namin hinintay na tawagin ang number ng group namin. And when it was our turn na bumaba, dumaan lang kami sa immigration counters ng China. And yes, may tatak din sa passport. Dito sa waiting area na namin hinintay ang driver namin. Hindi siya nakakapag-English pero okay lang kasi binibigyan siya ng instructions ni Lily na kausap namin sa WhatsApp. Ang pinuntahan namin ay ang Nanshan Cultural Tourism Zone, which is home to 2 of the city's main icons, the giant Guanyin statue and Nanshan Temple. Si Kuya Driver na ang bumili ng ticket namin and pumila for us. By the way, dito sa loob ng park, cash and WePay lang ang accepted mostly. Walang tumatanggap ng Western credit cards, so dapat may cash ka talaga na yuan para makabili ka ng mga tickets, pagkain, and souvenirs sa loob. Otherwise, nga. Sobrang laki ng lugar and maganda naman. Mainit lang kasi tirik na tirik ang araw when we visited. Pero sulit na rin talaga. Yun nga lang, nagsasara yung park ng 5:30 p.m. And dahil siguro sa init, instead na maghanap pa kami ng ibang gagawin, nag-decide na lang kami na bumalik na lang sa barko and doon na lang mag-dinner kaysa gumastos pa kami dito sa labas. By 7 p.m., nasa barko na ulit kami for dinner. Dito naman kami sa The Pavilion kumain na family-style Chinese restaurant. Mas kaunti ang tao dito and wala masyadong pila.
sobrang sarap ng Hainanese chicken nila dito. Nakailang extra orders kami. After that, tumambay muna kami sa balcony kasi ang ganda ng mga buildings dito sa Sanya. Mailaw. Nag-picture-picture galore kami. And at 9:30 p.m., nasa Zodiac Theater na kami ulit for another show. This time, may talent presentation ng mga crew and marami sa kanila ay mga Pinoy. By the way, after every show, pwede kang magpa-picture with the performers. Tapos, ayun, napagod kami sa araw na to so borlogs kami agad. Day 3 na tayo. Ito ang araw na hindi bababa sa barko. The entire day and night nasa laot lang. So this is the best time to explore and itry yung mga amenities ng barko. Pwede kang mag-swim sa pool, mag-dip sa jacuzzi, and mag-chill sa mga lounges nila dito. May gym din nga pala and running tracks. For snacks, pwede nyong itry itong matcha ice na puro matcha flavored ang tinitinda. May matcha caramel milk and matcha milkshake. And may mga shops din dito sa The Boutiques and marami ring mga naka-sale. May pa-bazaar din sila sa main lobby and ang laki rin ng mga discounts. May mga buy one take one and may mga 70% off. Ganun. Dito rin sa main lobby may karaoke sessions in case gusto nyong kumanta and magpasikat. Minsan naman may nagpe-perform din na bands. And syempre, nanood kami ulit ng show sa Zodiac Theater called Hong, which is mostly a magic show. Nakakaaliw naman. Nga pala, on your last night, pwede mong isettle ang bill mo. So, after ng show, pumunta kami dito sa reception sa main lobby to do just that. Pwede kang magbayad in cash na Hong Kong dollars or credit card. Ginamit ko rin dito yung GCash card ko and gumana naman. Kung wala ka namang masyadong ginastos on board, most likely ay 2 items lang ang need mong isettle. Una na dyan ang mandatory gratuities or tips. Yes, mandatory yan and paghahatian yan ng mga crew. It costs 150 Hong Kong dollars per night, so we paid 450 Hong Kong dollars or 3,220 pesos per person. Need mo ring bayaran ang 15 Hong Kong dollars na entry handling fee sa pagbaba mo sa Sanya. 108 pesos yan pag kinonvert. Kung mahiluhin ka, dala ka na rin ng Bonamine or anti-motion sickness na gamot. Nga pala, sa last night, mag-empake na kayo and iwan ang luggage nyo sa labas ng room nyo kasi pipick upin niya ng crew before mag-midnight. Iniwan na lang namin ang isusuot namin kinabukasan. Yan ang ginawa namin para hindi kami mahirapan mag-disembark sa last day. Last day na! Oras na para bumaba ng barko. Gumising ng maaga, mag-breakfast, and sundan mo lang ang mga announcements. Usually, at around 7 a.m., nasa Hong Kong na ulit ang ship and immediately ay magpapababa na sila. Dahil papasok ka ulit sa Hong Kong, dadaan ka ulit sa immigration counter and magsasubmit ka na naman ng immigration arrival card. So, i-fill out mo na yan in advance para mabilis. And pagbaba mo, find your bags dito sa area na to. Make sure na sa'yo talaga yung bag Kung ang flight mo ay around 5 p.m. pa tulad namin, then you have until 2 p.m. para mag-explore. And kapag ganito, ang most ideal puntahan ay ang Ngongping 360 cable car and Big Buddha area kasi malapit lang ito sa airport. Pero paano yan kung may bagahe ka pang malalaki? Hassle namang dalhin pag mag-e-explore. Well, may dalawa kang options. Pwede mong iwan yan sa baggage storage counter sa airport which costs 14 Hong Kong dollars per bag per hour. Or mag-rent ng locker sa basement ng Citygate Outlets Mall na malapit lang sa Ngongping. Nasa 20 Hong Kong dollars naman yan for every 2 hours. Anyway, kung mag-Ngongping 360 cable car ka to get to Big Buddha, nasa 2,500 ang round trip na crystal cabin. Yan yung glassang floor, so mas nerve-wracking yung ride. Sobrang na-enjoy ng buong family namin to. Ang ganda rin kasi talaga ng view and ang tagal ng ride, so sulit na sulit. If you want discounts dito, book nyo lang tong Ngongping 360 cable car with Klook and use promo code ThePoorTraveler. Ilagay na lang din namin ang link sa description. Pagdating namin sa taas, ikot-ikot lang kami and picture-picture.
Pang ilang punta ko na dito, so hindi ko na inakyat tong mga stairs na to para makalapit sa Big Buddha. Pagod na ako. If may time pa kayo, pagkababa nyo, pwede pa kayong mag last minute shopping sa Citygate outlets. Andito din kasi ang bus station papunta sa airport. To go back to the airport, just catch bus S1. Ayun na. If you follow this itinerary, prepare to shell out at least 32,000 pesos per person. Kasama na dyan lahat. Yung cruise, round-trip flights, hotels, all meals on board, covered na yan. Pati yung lunch sa last day, binudget ko na ng 75 Hong Kong dollars. Pati yung tour sa Sanya and entrance fees doon, yung Ngongping cable car sa Hong Kong, pamasahe sa bus, baggage storage fees, kasama na yun lahat. Even yung extra tips sa waiters and drivers sa Sanya and pati yung 1,620 na travel tax sa Pilipinas, sinama ko na sa computation. So ito na yun lahat. Pero kayang-kaya nyo pang mapababayan. Medyo mahal din kasi ang flight namin. Pero kung makakascore kayo ng piso fare, malaki pang mababawas. Siyempre, if mag-shopping kayo, hindi pa kasama yun. Kayo na mag-add. Iba-iba kasi tayo ng mga magiging expenses pagdating dyan. Pwede nyo i-screenshot tong detailed na itinerary na to, or if gusto nyo ng Excel version, comment lang kayo below and isend namin ang link. And gaya nga ng sabi ko kanina, itong 4-day itinerary na to ay shortened version lamang ng actual na ginawa namin. Most of our subscribers kasi only have an extended weekend, so we simplified it for this video. In reality, we added 2 more days to visit Disneyland, Victoria Peak, and other attractions in Hong Kong. If you're interested in our actual 6-day itinerary, let us know in the comment section below and gawan din namin ng video. If ayaw nyong mamiss yan, subscribe na to this channel kung hindi mo pa nagagawa. Ring mo na rin yung bell icon para lagi kang updated kapag may new videos tayo. And kung sa Facebook ka nanonood, help us achieve 1 million followers this year by liking and following our FB page. If you need more information about cruising, you'll find comprehensive travel guides on our blog, www.thepoortraveler.net, or check out the link in the description. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo na lang din below. You can also follow or message us on Instagram, TikTok, and X, formerly Twitter. Just look for @thepoortraveler, single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!